Pag sinabing Bao, anong unang naiisip niyo? Yung mga tao po sa Bao is makajos, yeah, religious. Ano sa tingin niyo mas maganda dito sa Bao? Siyempre po yung mga tao dito, of course, kami po. Yung mga pakikitungo po ng kung paano po makisama yung mga taga-Bao. Kung mapupunta ako sa Maynila, iba-iba pa rin po talaga yung mga taga-Bao. Anong lugar po ba ang gusto niyo mapuntahan? Thailand. Me, being a part of LGBT, gusto ko po, kung kami po majowa, gusto ko pong ikasal po kami sa Thailand. Anong lugar naman ang may Chinese. pagpapayabang o tourist spot? Pinawagan Hills, yung Antipolo po. Anong pagkain ba ng specialty ng Ginalpong po. Naghinal? Yes, hindi mo po yun alam because hindi ka po taga-Bao. Pero ano po siya, parang kanin, nakabalot po siya sa ano po ng nyog. Ano ba sa tingin niyo ang wala pa dito? Siguro po Jollibee, para po yung mga taga-Bao po, hindi na po pupunta ng Iriga or ng Pilar ng Naga po para may Jollibee. Ganun po. Ang problem na na-encounter? About po sa drugs. Opo, hindi naman po ata May yung mga- ilan. Hindi po sa amin, pero naririnig lang po. May na-encounter ka naman ba nga? Ay mo. Ayaw ko na lang po mag-talk.